Guys TV channel. Thank you so much. Good evening, good evening. Good evening kay guys channel. Tamsak po sabi ni kay guys channel. Thank you so much. Thank you so much po sa pagbalik sa aking munting bahay. Salamat guys. Good evening, good evening. Share muna natin para dumami naman tayo. Ayan. Sana dumami naman tayo ngayon. Kahit sandali lang. 1 hour is enough. Sana maka-attendance lang kay Lolo saglit. Ayan, thanks so much. Salamat sa dalawang tamsak dyan na binigay niya sa akin. Salamat. 3 tamsak, 4 tamsak. Ayan guys. Shirley Vidal, tamsak na host, sabi ni si Shirley Vidal. Malaki na po bahay nyo, hahaha. Hindi munti, sabi ni kay TV channel. Maliit pa lang yung bahay ko. Sis kay TV channel kumpara sa mga bahay nyo. Hindi ko na kikita si Madam Alicia Sword. Madam, kumusta na po siya? Shirley Vidal, ayaw akong papasukin, may bakod. Sige lang. Huwag mong ano ba yun? Huwag mong laktawan. Huwag mong laktawan yung bakod, sisi. Ayan guys, thanks so much. Buti pa kayo nakapamasyal doon sa sa flower market, sisi. Gusto ko rin puntahan yun. Tapos nung pumunta kami sa flower show doon sa saan ba yun? Siyong-Siawan ba yun? Yung dati, ng daming flowers doon. Hindi pa naman ako noon nagbi-video. Sana yun, ang ganda. Nung pumunta kami doon. 2 weeks ago pa yun. Akala ko nung Sunday. Buti pinayagan kayong mag-video doon. Yung iba ayaw pagtatabuyan ka. May pagtatabuyan ka ng mga nagtitinda doon. Yung yung nung pumunta kayo sa Buddha, wala pa. Hindi mo ayos yun. Na-premiere. At makita ko yung pag-akyat-akyat mo. Ayaw nga. Yung iba lang ang ayaw. Pero marami naman kayong na video. Ilang minutes ba yun? Tagal din, no? Yung premiere mo kanina. Inaayos ko pa, sisi, sabi ni Shirley Vidal. Kita tayo sa Sunday, sisi.
yung utang ko na tubig. Hindi naman ako makatulog sa tubig mo. Ayan, ayan. Thanks so much sa 3 million people in the house at saka sa 5 na patamsak nyo, guys. Mabilis nga para hindi halata yun, tindero. Kaya nga, at least nakakuha ka. Nakunan mo. Di ba? Maano na rin yun. Malaking bagay na rin yun. Harang, sabi ni Manang Levy Domingo. Salamat, Manang. Salamat sa paharang-harang mo dyan. Ayaw ka pa nun, may energy ka, sabi ni si Shirley Vidal. Kaya nga kukuha ako ulit pag nakita tayo sa linggo. Wow! May palipad si Manang Halibi Domingo. Salamat, salamat, Manang. Salamat. Kapagpaturo kay Renz kung paano magpalipad. Spirit 14. Tamama, sabi ni Spirit 14. Dinilit ko lang yung iba, sabi ni Spirit 14. Spirit 14, tamsak. So, wow, na all, sabi ni Spirit 14. Halibi Domingo, tamsak. Host, sabi ni Manang Halibi Domingo. Salamat, Manang, sa palipad at saka sa mga patamsak mo dyan. Salamat. Thanks for coming, Manang. Kumusta ka na? Mabuti na ba yung pakiramdam mo? Shirley Vidal, ano yun, Nook? Ano yung Nook? Spirit 14, akin ubos na. Panalo ko, sabi ni Spirit 14. Sali ulit para manalo ulit. Spirit 14, next time na ako magpapalipad. Sure, okay lang sisi. Hindi naman yan eh. Shirley Vidal, pwede yun SIM card mo kung smartphone. Alin? Halibi Domingo, okay lang, sabi ni Madang Halibi Domingo. Salamat, Manang, salamat talaga. Shirley Vidal, yung super chat. SIM card? Gagawing Norwegian money. Oh, ay, yun pala ang tinatanong mo, Sisi. Shirley, Norwegian money daw. Sis Shirley Vidal. Kasi si Manang Halibi Domingo nasa Oslo, Norway. Ayan. Dikitan mo na rin siya kung hindi mo pa siya kadikit. Si Shirley Vidal, si Manang Levis Channel. Ang kanyang main channel, CCI Levis Channel. Ayan, nasa Oslo, Norway. Ayan, Manang si Shirley Vidal ay kasama ko rin dito sa Hong Kong. Manang Halibi Domingo. Dikitan mo na rin siya, Manang, kung kasi kasama ko rin siya nung last na premiere ko. Kasama namin yung isang Indonesian. Shirley Vidal, pababa mo ang bahay niya, sabi ni Shirley Vidal. Manang Halibi Domingo, pababa daw yung bahay mo, yung main channel mo para isdain ka ni Shirley Vidal. Ayan, from Hong Kong po. Si Manang Levis Channel is from Oslo, Norway. Si Shirley, isa na rin siyang monetized channel. At siya ang aking admin sa aming GC na Pinakbit team. Ayan. Andyan din si Spirit 14. Ang kanyang main channel ay Amy's Adventure. Ayan. Si Shirley, nagbaba ng kanyang bahay. Si Halibi Domingo. Ayan, si Manang Libis channel yan. Si Shirley. Isdain mo na. At siguradong
Ah, hindi ka magsisisi na dikitan si Manang kasi marami siyang mga alagad. Sige, harang na lang tayo na sabi ni Shirley Vidal. Salamat sa paharang-harang. Thanks so much sa 2 million people in the house. Kasang ko para mabalikan ko kayo, sabi ni Shirley. Magbakas ka lang ng tama para mabalikan ka ni Manang Lewis Channel. Ayan. Kumusta lang pakiramdam mo, Manang? Manang Ading. Akala ko bukas yung premiere mo na yun. Kasi sabi mo Biyernes. Yun pala kanina na. Buti na lang nakaabot ako. Kala ko din Friday ngayon, ha. Nagulat nga ako kanina. Kasi sinabi mong Friday, Thursday pa lang ngayon. Kaya nagulat ang lahat. Kala ko din Friday ngayon, ha. Sabi ni Manang Hatibi, Domingo, hindi na niya alam ang araw. Bakit? Shirley Vidal, okay na. Kinatok ko na ang bahay niya, sisi, sabi ni si Shirley Vidal. Ayan, Manang Halibi, Domingo, kinatok na daw ni Shirley Vidal ang iyong bahay. Sa harang na lang ako, 3, sabi ni Shirley Vidal. Pero sa kamat, daming pumunta. Pero kaya nga, kasi nagno-notify naman. Pero ang akala ko kasi iba pa yung premiere mo kanina. Tapos bukas yung grand premiere. Ayun na pala yun. Thanks so much, si Shirley Vidal, sa yung pahereng-hereng. Hindi nga maubos-ubos yung sipon ko kanina sa tita mo na huling nagsalita. At saka kay Manong, saka kay brother. Sige, Shirley Vidal, balikan kita mamaya. Painitin natin, sabi ni Manang Halibi, Domingo. Ayan si Shirley Vidal. Balikan ka daw ni Manang Libis Channel. Painitin daw muna. Ayan. Shirley Vidal, yung octopus mo, update mo pala. Oo. Update ko pag nakita tayo, turuan mo ko. Para makapalipad din ako. Ang hirap naman. Ang daming namang tinatanong eh. Binilapan ko man na lahat yung yung mga tinatanong. Pati ID.
tinatanong niya yung ID number. Oh, nilagay ko naman na. Tapos yung octopus number, nilagay ko naman. Ba't ayaw pa rin? Error. Puro error ang nakalagay. Alibi Domingo is still in the house. Thank you so much, Manang. Magpahinga ka na. Magpahinga ka lang dyan. Para makahugot ng lakas ulit. Para bukas. Ala, inaantok na ako. Naghihigab na ako. Lang guys, mag-iisang oras lang ako. Attendance lang kay Lolo. Kasi super pagod talaga. Hindi ako makapagpalipad kahapon kasi kailangan may bago silang apps. Ano yung bagong apps? Yung octopus din yon. Busy mga gadgets ko, kaya yan, sabi ni Manang Levi Domingo. Kaya nga nakita ko tatlo yung busy. Sana all maraming gadgets. Para makapag-play din at makapag-support sa mga kasama. Hirap mag-support pagka isa lang ang CP. Uninstall mo yung dati tapos mag-download ka ulit ng bago. Sige, gawin ko bukas. I-uninstall ko. Hirap naman kasi. Tapos yung naman, yung card, ang hirap din. Ang dami rin hinihinging information. Ang hirap ding mag-sign in. Sinubukan ko rin. Alibi Domingo, play kita mamaya, Mama Norms, para sa harang, sabi ni Manang Halibi Domingo. Salamat, Manang. Salamat sa mga paharang. Pwede bang mag-play din ako sa sarili ko na yung ibang account, yung Norma Moniz, Manang, ang gamitin ko para sa paherang. Sana all may pa-play sa harang, sabi ni si Shirley Vidal. Yes, kasi meron kaming GC ni na Manang Halibi Domingo. Nakabukod yung mga monetize na at saka yung mga hindi pa monetize. Ayan, Spirit 14, andyan lang. Thanks so much, Sisi. Hindi ka ba nag-LS ngayon? Ate, sabi ni Spirit 14. Oo, pwede, sabi ni Manang Halibi Domingo. Opo. Salamat, Manang. Spirit 14, 122. Dagdag sa akin, Ate Libis. 122 na WS. Oh, wow. Madam Batangging Italiana, thank you so much po. Good evening, Madam. Salamat ng marami po. Madam Batangging Italiana, thank you so much po. Salamat ng marami sa palipad. Spirit 14, 2,815 na ako. Wow, malapit na, Sisi. Yan, malapit ka na. Diyan ako nahirapan noon nung umakyat ako ng 3,000. Hindi na ako umuusad. Tapos binawasan ako ni Lolo ng 500. Kaya doon ako natagalan noon. Grabe.
Halibi Domingo, yan, malapit ka na, sabi ni Manang Halibi Domingo Esparet, sabi ni Manang Halibi Domingo. Patanggal yung Italiana Hipo. Hello po, wag na madam. Joy na lang po, hehe, sabi ni Joy. Nakakaano naman magtawag lang ng ano, Joy. Spirit 14, salamat. Grabe lang. Salamat, grabe lang, sabi ni Spirit 14. Spirit 14, hala, lagot, wag naman sana ako bawasan na, sabi ni Spirit 14. Kaya nga nanghihina ako noon. Pero mo nung nakatungtong ako ng 3,000 tapos saka ako binawasan ng 500. In one go lang yun. Kaya ano, sabi ko noon hindi ko na itutuloy. Nawalan na ako ng pag-asa noon. Kasi 500 ba naman ang ano, ang binawas agad-agad. Naiyak pa ako noon. Spirit 14, Ate Joy, sabi ni Spirit 14. Halibi Domingo, hindi hihinto ang gadgets ko para sa'yo, sabi ni Manang Halibi Domingo. Rins Temple Vlog, harang, sabi ni Rins Temple Vlog. Rins Temple Vlog, 14 minutes harang. Thanks so much, si Rins, sa paharang-harang. Tatanggi niyang Italiana, ganyan talaga. At Spirit 14 kapag malapit na ikaw matapos makunat na si Lolo. Kaya nga Spirit 14, thank you Ate Libby at sa inyong lahat Ate Batanggi niya, sabi ni Spirit 14. Rins Temple Vlog, Shaolin, sabi ni Rins Temple Vlog. Spirit 14 at Rins Temple Vlog. Gisa Apoya harang, sabi ni Gisa Apoya. Tamsakdan host, sabi ni Sis Gisa Apoya. Rins Temple Vlog, beautiful at Batangganyang Italiana, Madam Moi, sabi ni Rins Temple Vlog. Sir AJB's or Daniel, mega love shout out host, sabi ni Sir AJ. Batangganyang Italiana, tambay lang po ha, sabi ni hindi ko maano yung pangalan mo lang, Madam, basta Madam kita. Madam Batangganyang Italiana. Basta Madam ang tawag ko sa'yo. Rins Temple Vlog, Ate Spirit 14. Sir AJ, tamsakdan, harang pa, sabi ni Sir AJ. Halibi Domingo, Yiso, huwag kang pasaway, sabi ni Anang Halibi Domingo, Yiso daw, huwag kang pasaway dyan. Sir AJ, andyan lang. Thanks so much, sir. Batangganyang Italiana at Rins Temple Vlog. Hello po, sabi ni Madam Batangganyang Italiana. Gisa Apoya, mega mega shout out to all, sabi ni Sis Gisa Apoya. Batangganyang Italiana, Ate Levi, sabi ni Madam Batangganyang Italiana. Rins Dimple Vlog, BG, nag-i-edit ako host, sabi ni Rins Dimple Vlog. Ayan, sana all may ano, ini-edit. Batangganyang Italiana, wow, in-enjoy na lang po, wag na madam. In-enjoy? Bakit naman in-enjoy? Gisa Apoya, nagbuba ng kanyang bahay. Ayan guys, pakidikitan na rin natin si Gisa Apoya kung hindi pa natin siya kadikit. Kaya naman, sabi ni Sis Gisa Apoya. Sir AJ, Daniel TV, second tamsak host, sabi ni Sir AJ. Salamat sir sa mga patamsak mo dyan. Halibi Domingo, hello Sisi Batangganya, sabi ni Manang Halibi Domingo. Sir AJ, Daniel TV is still in the house. Thanks so much. Wow, thanks so much. Daming mga palipad. Sir AJ TV, Sir AJ Daniel TV, thanks so much sir. Salamat sa palipad. Sana all may palipad.
Thanks so much, sir. Salamat po sa palipad. Ayan, please support our super chatter for tonight. Manang Libis Channel and Batangganyang Italiana at saka si Sir AJ Daniel TV. Thanks so much po sa mga palipad. God bless you all po. Thanks so much po talaga. Batangganyang Italiana, tambay lang ha. Magtutuyo ng buhok, sabi ni Batangganyang Italiana. Ayan, bagong ligo si Madam Joy. Ayan. Sir AJ Daniel TV is still in the house. Thanks so much, sir. I'm so happy for you host, sabi ni Sir AJ Daniel TV. Salamat, sir. Salamat. Dahil na rin sa mga tulong nyo. Thanks so much, sir. May paros pa at saka may pa-heart si Sir AJ Daniel TV. Ayan. Gisa po ya pasaway sis ni ka no pansin ako sa LS, sabi niya. Bakit naman? Sir AJ Daniel TV, you're welcome host, sabi ni Sir AJ. Ayan, may pa-heart pa si Sir AJ. Salamat po talaga, sir. Thanks so much. Gisa Apoya, sana all may palipad, sabi ni Sis Gisa Apoya. Ayan, Batangganyang Italiana is still in the house. Thanks so much, Joy. Ayan, Joy na ang tawag ko sa'yo. Gisa Apoya, Sir AJ, baka ni Min. Sabi ni Gisa Apoya. Halibi Domingo nagbaba ng kanyang bahay. Ayan guys, si Manang Halibi Domingo, ang kanyang main channel ay Levi's Channel. Ayan guys, pakidikitan na rin si Manang Levi's Channel, ang kanyang main channel. Ayan guys, pag hindi nyo pakadikit yung mga super chatter for tonight, Madam Batangganyang Italiana, Levi's Channel at saka si Sir AJ Bes or Daniel, ayan, please support them po at pakidikitan na rin kung hindi pa kayo magkakadikit. Salamat po talaga sa mga palipad nyo guys. Sir AJ, Joy Batangganyang Italiana at Manang Halibi Domingo, salamat po. God bless you all po sa mga nagpalipad ngayong gabi. God bless you all po. Thanks so much. Ayan, 5 million people in the house. Thanks so much po. At saka sa 11 na patamasak guys. Thanks so much. Halibi Domingo, nagbaba ng kanyang bahay. Naiiyak naman ako sa mga palipad nyo guys. Thanks so much po talaga. Salamat po. Sana all mayroon ng pampalipad. Kasi hindi rin ako makapalipad. Dahil nga puro error yung octopus ko na gagamitin sana. Sir AJ Daniel TV, hehehe, sabi ni Sir AJ. Ayan, tears of joy yun, Sir AJ. Kasi andyan po kayo na sumusuport sa aking channel. Ayan. Thanks so much. 4 million people in the house is still there. Salamat guys sa mga andyan. Gisa Explorer, harang, sabi ni Sis Explorer. Tamsak dan, sabi ni
Sis Gisa Explorer. Ayan guys. Sis Gisa Explorer. Yung mga hindi pa natin kadikit dyan, pakidikitan naman para madagdagan yung ating mga benenes. Kasi sabi nila nagdalawang beses na naman daw ng bukbang si Lolo. Hindi lang bananas ang kanyang minukbang, pati yung mga WH. Yan ang sabi nung napuntahan kong LS kanina. Dahil nabawasan na naman daw. Team Panty Butas, Tamsak Host, Francisca Barisi here. Francisca Barisi here. Bigyan kita ng jacket, sis. Kay ano ka ba? Kay Madam Evelyn. Team Panty Butas, Tamsak Host, Francisca Barisi here, sabi ni Sis Francisca Barisi. Ayan, may jacket ka na. Sisi. Halibi Domingo, ako nga revenue ko. Hahaha. Ala, pati revenue manang. Grabe naman si Lolo. Ala, ala. Bakit naman ganon? Maloloka ako, sabi ni Manang Halibi Domingo. Bakit naman? Akala ko yung lang ang kinukuha niya. Banana at saka WH. Kasi yung yung pinuntahan kong LS kanina, nagsabi sila ng 2 beses daw nagmukbang si Lolo. Hindi lang banana, kundi pati WH. Tapos, sa'yo naman manang revenue. Alala. Nakakatakot naman na yan. Halibi Domingo, 69 na. Tapos, naging 62. Malay ko. Nakikihati. Nakikihati pa si Lolo naman sa revenue. Since na nga lang yung mga binibigay niya. Alala. Is Explorer. Sim kami ni Sis Halibi. Mukbang ni Lolo revenue ko. Sabi ni Gis Explorer. Ala. Grabe naman. Akala ko nga talaga yung lang, yung bananas at saka yung WH. Pati rin pala revenue. Huwag naman na sana yung revenue kasi since lang naman ang binibigay sa atin eh. Grabe. Nakakapanghinayang naman. Malapit ka na sana manang Ilan na lang sana. Di ko nga alam bakit ganun si Lolo sa akin. Ang lupit ay sabi. Sabi ni Gisa Explorer. Malupit ba? Malay ko, hahaha, maloloka ako talaga. Sabi ni Manang Halibi Domingo. Kaya nga manang, wala. Pero mo yun, $7. Sayang din yun. $7 agad. Ang hirap ngang ang hirap ngang ipunin yun. Tapos kukunin pa niya. O tapos sabi pa yung mga palipad hindi mo naman daw makukuha lahat yun. May hati pa si Lolo doon.
Sayang na sayang talaga. Gisa Explorer, Halibi Domingo, dikit na po tayo, sabi ni Gisa Explorer. Ayan. Ayan, Manang Halibi Domingo, dikit na daw kayo ni Sis Gisa Explorer. Totoo yun, sabi ni Manang Halibi Domingo. Yung ano Manang, yung makikahati pa si Lolo sa palipad. Lahat naman na ano na niya. Saklaw na niya lahat. Gusto niyang sakupin lahat. Oo, sabi ni Manang Halibi Domingo. Ay, yeah. Gisa Explorer, may hatid si Lolo sa may hati si Lolo sa palipad ni Lolo. Ano yun? May hatid si Lolo sa palipad ni Lolo. Mas malaki share ni Lolo sa palipad, sabi ni Sis Gisa. Aya, ano ba yan? Kaya anong gagawin natin? 30% sa kanya. Alala. Ang laki. 30%. Sa LS po, konti lang bawas ni Lolo. Pero sa Premier po, 50% po ang kay Lolo. Mas grabe na naman. O so, di mas maganda na lang, mas maganda lang sa LS Garot. Hindi na sa Premier. 50% talagang hati, Grabe. Ano po? $10, di $5 agad ang bawas niya. Talagang yayaman nga talaga si Lolo. Kasi binabayaran ng mga ads. Tapos, cents lang yung binibigay sa atin ng mga YouTubers. Small YouTubers. Pinapahirapan tayo masyado naman. Ang hirap ng graduate. Tapos pati sa revenue, kukunin pa niya. Pero ngayon, 50%. Ang laki nun. Grabe. Gisa Explorer, mag-LS na lang ako. Ha ha ha, sabi ni Sis Gisa Explorer. Oo. Kahit lang, 1 hour, 2 hours, ganun. Basta ka na lang, mag-attendance ka lang kay Lolo. Yun naman ang sabi. Ewan ko lang. Basta yung nakaset na oras daw. Yun daw ang mo, para may attendance ka kay Lolo. Ganun ba yun? Ang hirap nga din noon sa akin nung nag-ELS ako, kabing-gabi na. Madaling araw. Inabot pa ako hanggang alas 6 ng umaga. Nag-start ako ng 10 o'clock. Tapos umabot pa ako ng alas 6 ng umaga. 10 o'clock in the evening. Tapos natapos ako ng 6 o'clock in the morning. Grabe. Okay. Tapos mas mahirap na naman ngayon. Rings Dimple Vlog. Nasa harang pa rin si Rings Dimple Vlog. Hindi ka na naalis sa harang, Rings Dimple Vlog, Shaolin, sabi ni
Prince Temple Vlog. Ayan, may Batangkin yung Italyana, hindi din po kasi ako puro premiere lang. Pero green pa naman yung viewer WH at subscribe, sabi ni Batangkin yung Italyana. Kaya nga Sis Joy, ano ano kasi yung premiere mo, halos everyday ka namang nag-pre-premiere, tapos marami ka namang mga viewers, tapos yung premiere mo ang daming tao. Sana all maraming tao sa mga premiere. Gaya ni Manang kanina, akala ko nga bukas pa yung premiere niya, pero ang daming tao, dami pa rin tao. Kaya sana all maraming tao sa mga premiere. Pagka mahina na ba yung viewers at saka WH, anong kulay, Sis Joy? Importante po viewer po talaga at yung wag mag-skip ng mga harang, sabi ni Batangginyang Italyana. Yes po. Ang hirap ngang ay puro po red. Saan makikita yung kulay red, Sis Joy? Isa Explorer, Batangginya Italyana, pababa po ng bahay, sabi ni Sis Gisa Explorer. Ayan, makikita po yan sa YT Studio. Okay. Pag Sis Gisa Explorer, ayan, nagbaba ng kanyang bahay si Batangginyang Italyana. Ayan, Sis Gisa Explorer, andyan yung bahay ni Batangginyang Italyana. Ayan. Si Batangginyang Italyana is from Italy. At saka si Madam Libby's channel is from Oslo, Norway. At saka si Sir EJ, siguradong dikit na dikit ka na sa kanya. Paano po Italyana? Ano yun? Dan, sabi ni Lisa Explorer. Ayan, Batangginyang Italyana, dan na daw sa'yo si Lisa Explorer. Prince Temple Vlog, still in the house. Thanks so much, Ren. Tapos ka na ba sa Dragona mo? Dan Italyana, dikit, sabi ni Lisa Explorer. Ayan, Sis Joy, Batangginyang Italyana, dan na daw sa'yo si Lisa Explorer. Ayan. 5 million people in the house. Thank you so much. At saka sa 12 na patamasak niyo guys. Salamat. Batangginyang Italyana at Jessa Explore mag-iwan
ka po ng bakas para mabalikan kita, sabi ni Batanggenyang Italiana. Ayan, sis sa Explore, mag-iwan lang ng tamang bakas para mabalikan ka ni Batanggenyang Italiana. Ayan, puro kayo mga monetized channel na mga andito ngayon. Batanggenyang Italiana is monetized. Reasonable Vlog, Yes Explorer, nagtamsak po ako sa premiere mo. Sisi Italiana, sabi ni Yes Explorer. Oo, Sisi, kahit nagtamsak ka, nagbakas ka pa rin sa sa comment section para makita ka ni Sis Joy, para mabilis kang mabalikan. Tapos na si si Nika Explore na nag LS, Sis Jisa. Ren's Temple Vlog. Di ko alam, host. Di naman ako pansin doon. Hahaha, sabi ni Gisa Explorer. Pasaway si Sis Nika, sabi ni Gisa Explorer. Galing ako doon kanina before akong mag-LS. Kaya nga nalit ako hindi ako nakapag-umpisa ng 10. Kasi binantayan ko muna siya doon. Kaya nalit ako na nag-umpisa. Hindi ako naka-umpisa ng 10 o'clock. Bakit naman pasaway? Nakaano nga giniginaw kanina. Maginaw na nga. Ako kaninang hapon pagkatapos kong maligo, sinipon ba naman ako, tapos atching ako ng atching. Kaya nag-take agad ako ng Panadol, baka dalhin ako sa ospital. Kakatakot. Baka sabihin may may sakit ako. Kaya kailangan uminom na agad ng gamot. Bawal magkasakit sa panahon ngayon. Grabe. Baka hindi na naman tayo palabasin. Mams Kusina, hi host, sabi ni Mams Kusina. Salamat Sisi sa pagdalaw ulit sa aking munting bahay. Thanks so much Sisi. Mams Kusina, harang pa ako, sabi ni Mams Kusina. Salamat sa pangharang-harang. Thanks so much guys sa mga pa-herring. Ren's Temple Vlog is still in the house. Thank you so much, Sisi.
Naglalaro din ako ng harang-harang. Ren's Temple Vlog at Mom's Kusina. Tapos ka na pala, madam. Sabi ni Ren's Temple Vlog. At Mom's Kusina. Tapos ka na pala, madam. Sabi ni Ren's Temple Vlog. Alin ang natapos? Ren's yung bahay niya. Mom's Kusina at Ren's Temple. Opo, sabi ni. Ayan, sinipon na naman ako. Mom's Kusina, tamsak Mama Norm, sabi ni Mom's Kusina. Salamat, Sisi. Salamat sa patamsak mo. Salamat guys sa mga patamsak at mga paharang-harang. Tambay lang ako sa harang, sabi ni Mom's Kusina. Salamat, Sisi. Salamat sa mga paharang-harang mo dyan. Three million people in the house. Thanks so much. At saka sa mga patamsak nyo guys. Salamat, salamat. Patanggin yung Italiana is still in the house. May pa-heart pa si Sis Joy. Ayan. Joy na lang talaga ang tawag ko sa'yo. Parang nakakaano naman. Tawagin lang kita na Joy. 5 million people in the house. Thanks so much. Saka sa 13 na patamsak nyo guys. Salamat, salamat. Okay lang po yun, sabi ni Batanggin yung Italiana. Ano kaya kung ano na lang, adding joy, huwag nang ining. Ining ba ang tawag doon sa sa Batangas? Mas okay po kaysa madam, sabi ni Batanggin yung Italiana. Nakakaano naman kasi nasa Italy kayo, tapos nasa si Manang, kahit ano po kahit ano po, sabi ni Batanggay niyang Italiana. Okay, na lang, Sis Joy, ayan, o kaya adding joy. Ayan. Kasi Ilocana, kaya adding. Si Manang naman, ayaw din niya ng noon, ayaw din niya ng Manang, ayaw din niya ng Madam ang tawag ko sa kanya nung first na pumunta ako sa LS niya. Madam ang tawag ko sa kanya. Sabi niya, wag nang Madam, bit ko yung Manang na lang ang tawag mo sa akin, sabi niya. Kaya yun, Manang Ading. Manang Ading Levy. Ayan. Ano naman po yung nasa Italy? Ako, hehe, sabi. Yung yung maganda ang work nyo dyan, mataas yung sahod nyo, ganun. Sa amin lang, lang dito, mga katulong lang kami, tapos maliit pa yung sahod namin, ganun. Kaya madam, mga madam namin kayo.
Tapos kayo pa yung mga tumulong sa amin, sa mga WS namin. Kaya ayun, talagang madam nga. Katulong din lang naman po kami dito, sabi ni Batangganyang Italiana. Hindi ibig sabihin yung work nyo hindi naman sa bahay. Di po ba? Pati sa inyo, yung andyan kayo sa coffee shop o kaya sa mga mall. Ganun. Kami talagang lang. Naka-stay kami dito sa bahay. At ewan ko sa linggo, baka hindi kami palabasin na naman kasi nga itong nag-declare na naman sila ng 2 tao lang ang pwedeng magsabay. Kaya baka hindi na naman kami palabasin sa linggo. Kasi nga ang dami na namang nagkasakit sa mga sakit na yan. Halibi Domingo, oy, huwag lang katulong kayo. Parehas lang yon, sabi ni Manang Halibi Domingo. Oo naman, Manang, di ba? Yung mga nasa kasi, yung mga nasa mall, mga coffee shop, o mga restaurant, mas magaan yung trabaho, tapos 8 hours lang ang trabaho. Kami hanggang dilat ang mga mata nila. Kailangan nakadilat. Kadilat din yung mga mata namin. Kaya kahit nga panahon na ng pagtulog, pag nagising tong alaga ko, talagang babangon ka. At papalitan mo yung kanyang diaper. Kasi naiirita siyang basa yung diaper niya, kaya tatawagin ka para palitan yung diaper niya. Kaya ang hirap dito. Ako katulong po din noong nang dumating dito, alaga ko 2 bata. Parehas tayo, wag mo ilalang ate, sabi ni Halibi Domingo. Ayan, 24 hours duty, sabi ni Renz Temple Vlog. Ayan, parehas kami ni Renz Temple Vlog. Kaya nahihirapan na rin ako dito sa amo ko. Talagang give up na yata yung katawan ko kasi mataba tong alaga ko, tapos magkasing nangkad kami. Ang hirap kong buhatin kasi nga mataba. Ang bigat, kaya masakit sa likod. Kahit na may nagtitrain sa akin dito every Wednesday ng hapon. Pumupunta dito sa bahay namin. Tinuturuan ako kung paano siya buhatin, kung paano siya palakarin, yung paglakad ng kanyang tungkod sa kanyang mga walker. Ang hirap din kaya wag din nyo maliitin ang trabaho, sabi ni Manang Halibi Domingo. Hindi naman namin minamaliit, Manang, kasi nga ang dito, yung pagtingin ng mga amo sa amin dito, parang langgam lang sa kanila. Kaya ganun lang ang pagtrato sa amin. Pero hindi naman lahat. Pero karamihan talaga yung mga inchik. Parang langgam lang ang paningin nila sa kanilang mga kasambahay. Kaya ayan, talagang mababa ang uri ng pagkakilala nila sa aming mga Pilipino dito. Pero hindi naman nila ma-accept na wala silang katulong kasi mas gusto nilang katulong yung mga Pilipina kaysa yung mga Indonesian. Ayun. Batangganyang Italiana, dito po ang Pinoy katulong din. Madalang po
Madalang po ang nagtrabaho dito sa mall, sabi ni Batanggenyang Italyana. Oh, yun lang, part-time kayo dyan. Marami kayong mga part-time. Renz Temple Vlog, Shaolin, tulog na, sabi ni Renz Temple Vlog. Mabs Kusina is still in the house. Thanks so much, Sisi. Halibi Domingo, nagagalit sa'yo, ate, pag nilalang mo ang trabaho ninyo. Pag maliit, di palakihin mo. Sabi ni parang Halibi Domingo. Kaya ko nga pinapalaki. Nag-away nga kami nung amo ko. Kasi parang ang liit talaga ng tingin niya sa akin. Kaya sinabi ko talaga na sinabihan ko siya na hindi na ako pipirma ng kontrata ko. Pero itong kapatid naman niya ang nakikiusap sa akin kasi nga pag iba na naman daw ang kukuning katulong, siyempre lahat sila mag-a-adjust. Kasi ako alam ko na lahat pati mga gamot ng mami nila, kaya nakikiusap ng alaga kong babae na mag-sign pa ako ulit ng isang kontrata. Pero ewan ko lang kasi ang hirap na. Hindi po dito may stay-in din, sabi ni Batanggenyang Italyana. Nagtrabaho din po ako sa Matanda dati, sabi. O diba ang hirap, sis Joy? Mong version, hello Mama Norm, sabi ni Mong version. Ayan Mong version, thanks so much. Salamat sa pagbisita sa aking munting bahay. Thanks so much, Mong version. Ayan. May bago tayong bisita, si Mong version. Busy kayo na yata, Mong version. Marami ka na yatang mga transaksyon sa nagiging IT expert ka na. Marami ka ng mga racket, sabi ni mami mo, na busy na sa computer. Thank you po, sabi ni Mong version. Ay, hello Mama Norms. Hello, sabi ni Mong version. Ayan, nagpapayaman na si Mong version kasi mag-aasawa na. Ninang ako. Thumbs up po, sabi ni Erin, ano yun? Erin Anrich Word. Erin and Erich Word. Thumbs up po, sabi ni Erin and Erich Word. Ayan, may jacket ka na? Sir Erin and Erich Word. Ayan, hirap namang i-pronounce. Nakikinig po ako, busy nag-i-edit, sabi ni Renz Dimple Vlog. Sige, ayusin mo yung pag-i-edit mo. Buong version, may inaasikaso lang po ng designing sa food cart business. Wow! Food cart business. Sana all my food cart business. Batanggenyang Italyana, alam po ninyo, sabi lang ng madami na masarap dito sa Italy. Sa totoo lang po, dito po yung pagaganda ang bahay sa Pinas. Puro utang dito sa bangko. Halos lahat, sabi ni Batanggenyang Italyana. Ayan. Mong version, ako kasi may handle ng HR manager nila tsaka graphic designer po kasi ako ang company, sabi ni Mong version. Wow, ang galing naman. Sana all my graphic designer. GC Explorer, good night na ko, sabi ni GC Explorer. Okay, Sisi, good night.
Mong version, hello, sabi ni Mong version. Erin and Erit's word, may paharang ka na, mami, sabi ni Erin and Erit's word. Sino to? Sino si Erin? Erin and Erit's word. Hehe, sabi niya. Mong version, magpa-franchise kami soon ng mga friend natin sa YT, sabi ni Mong version. Oo, maganda yan. Kasi ano, yun ang, ending po, sabi ni. Ang hirap namang i-pronounce yung pangalan mo. Ayan, Madam Levis Channel at Batangkinyang Italiana, Renz Demo Vlog. Ayan, muna na rin si Inting Kabisuti Vlog. Ayan, siya pala si Erin and Erit's Word. Si Inting Vlog yan, Manang Levi at Batangkinyang Italiana. Namuni na rin siya na hindi siya nagsasabi. Nakita ko na lang na may harang na yung ano niya, yung pelikula niya. Hindi siya nagsasabi. Kaya nga yung nung nakita kong may harang na siya, talagang tinawagan ko. Hello po at Erin and Erin, sabi ni Mong version. Mong version, hello po at Gisa Explorer, sabi ni Mong version. Dikitan nyo naman ako guys, sabi ni Mong version. Ayan guys, pakidikitan naman si Mong version. Isa na rin siyang monetized channel. Lahat yata kayo ngayon, mga monetized channel na andito. Batangginyang Italiana. Opo, totoo po yan kasi dito madaling umutang dito sa bangko, sabi niya. Yung sa Jollibee tayo, sabi ni Renz Dimple. Okay. Yung version Mama Norms, minsan singit kita ng YouTube banner. Wow. Thanks so much. Thanks so much na sa pa-banner. Asahan ko yan Gisa Explorer, hello. At mong version, sabi ni Gisa Explorer. Ayan. Dikitan natin si mong version guys. Isa na rin siyang monetized channel. Andito rin ang kanyang mama, si Madam Evelyn Fam and Friends. Nagkita na rin kami at may video na rin ako, nakasama ko yung mami ni Mong version. Ayan. Gisa Explorer, sana all Mong version, sabi ni Gisa Explorer. Mong version Mama Norms, flex mo ko pag meron gusto magpa-edit ng mga thumbnail sa Just Inform Me or my mother. Pa-remember lang, papaalipin ako sa kanila, pati YouTube banner. Haha, sabi ni Mong version. Hindi naman. Grabe ka naman yung paalipin. Ano yun, pangkabuhayan mo. Hindi pagpapaalipin yun. Pangkabuhayan yun para sa ekonomiya. Diba? Batanggin Italiana, yung ibang Pinoy dito uutang ng malaki tapos papadala sa Pinas tapos di na magbabayad, minsan po uuwi na dyan sa Pinas. Ay bakit? Hindi ba hahabulin kahit nasa Pinas na? Dito marami ring lending dito, tapos kahit nasa Pinas ka na, talagang susulatan ka at pupuntahan ka pa sa bahay mo. Ganon. Kasusulatan yung kung saang barangay ka. Ayan, Mong version. Hello guys. Padikitan. Salamat, sabi ni Mong version. Ayan guys, nagbaba ng kanyang bahay si Mong version. Hello po at Batangginyang Italiana. Ayan. Mong version, si Batangginyang Italiana ay nasa Italy. At saka si Manang Halibi Domingo ay from Oslo, Norway. Ayan guys. At saka si Sis Gista Explore at Renz Dimple Vlog, andito rin sila sa Hong Kong, mga kasama ko, Mong version. Mong version, congrats, Mama Norms pala sa inyong pamuni, sabi ni
Mong version, thanks so much mong, salamat sa wakas, sabi niya. Mong version, parang wala kang harang now, sabi ni Mong version, meron yan. Ba't ang kanyang Italiano, mas okay pa po kayo dyan kasi di kayo nagbabayad ng bahay, kami dito nagbabayad ilaw, gas, tubig, internet, sabi ni Batangganyang Italiana. Nagbabayad din kami ng internet. Ay, naglulod pala. Load sa amin dito. Wala kaming wifi kasi madamot yung amo, kaya hindi siya nagpapashare ng wifi, kaya every month naglulod kami. Kaya kami nagagastusan din sa load, tapos every Sunday ang day off, kaya magastos din, tapos may mga statutory holidays pa dito, kaya magastos din dito. Batangganyang Italiana at mong version, hello po, sabi ni Batangganyang Italiana. Hello daw mong version, sabi ni Batangganyang Italiana. Mahirap din dito kasi hindi pare-parehas ang mga amo. Yung iba hindi tao ang turing sa mga katulong. Yes, Explorer, okay sir, at mong version, sabi ni Gisa Explorer. Kasi malapit lang po ang Pinas dyan. Dito po malayo. Oo, ganun. Madam at Batangganyang Italiana, Madam, apply nga ako, katulong mo, Madam, sabi ni Reels Temple Vlog. Gisa Explorer, Mama Norms, good night po, sabi ni Gisa Explorer. Okay, Sisi, good night. Good night, salamat sa pag-stay mo at pagdala ulit, saka sa mga patamasak mo. Sis Gisa Explorer, salamat, good night, and sweet dreams to you. Batangganyang Italiana, kaya di na po nila hinahabol, pero bawal na po sila bumalik dito. Yun lang. Ipinagpalit sa utang yung trabahong matagal. Gisa Explorer, mayaman naman ang Italy, Sisi, sabi naman ni Gisa Explorer. Kahit mayaman naman, kailangan ding mabuhay tayo ng yung hindi panggagancho. Batangganyang Italian at Prince Temple Vlog, katulong din po ako dito, sabi ni Batangganyang Italiana. Yes, Explorer, tawang-tawa siya, hahaha. Babes Daniel Official is still there. Salamat, sir. Thank you so much, sir, sa pagstay. Perlita Ventura, good evening, host, sabi ni Sis Perlita Ventura. Ayan, very late si Sis Perlita Ventura. Batangganyang Italiana at Gisa Explorer, hindi na po sa ngayon, hindi kagaya noon, sabi ni Batangganyang Italiana. Babes Daniel Official, hello Mama Norms. Hello Mama Norms Kitchen, si Sir AJYP here, sabi ni Babes. Ayan, bigyan kita ng jacket, Madam.